Good morning mga tropa, no? Sa video to, mag-experiment tayo kung paano mag-repack ng bottom bracket. So, good morning mga tropa, no? Sa video to, mag-experiment tayo kung paano mag-repack ng bottom bracket. Kasi yung bottom bracket ko napakarumi na. At ito nga pala yung crankset ko, Shimano MT300 na 3x setup na naka-hollow tech na rin. So ayun, sa pagtingin natin ng crankset natin, ng mga crank arm natin, sa left side nito, yung non-drive side, nandun yung dalawang allen na tatanggalin natin. Sa pagtanggal pala nito guys, kailangan natin ng mga allen tool. Sa pagbaklas pala nito guys, kailangan natin kasi alternate ang pagbaklas nito guys, kasi pagka sinunod-sunod mo, maaaring malulustrid. So ayun, yung nasa gitna naman. At sa part na to, gumamit ako ng kutsilyo kasi wala akong special tool na pambaklas dito. Kaya kung meron kang special tool na pambaklas ng nasa gitna niya, ayun ang gamitin niya para mas safe. Kaso ako, wala eh. Kaya kutsilyo na lang ginamit ko. At igilid muna natin to para hindi hassle pagka magbabalik na tayo ng crankset. At sa pagbaklas naman ng non-drive side, merong inaangat sa gitna. Meron akong inangat sa gitna kasi yung butas doon nakashoot yung isang pin. Drive side naman, hihilahin na lang yan. Drop yung chain, yan. Tapos hihilahin na lang. Na guys, bottom bracket na tayo. Sa pagbaklas naman na bottom bracket, meron diyang sign na kung saan yung pagpihit ng tighten o kaya ng loosen. Gumamit ako ng bottom bracket remover. Nabili ko siya sa Lazada ng halagang 130 pesos para matanggal-tanggal yung bottom bracket ko. Drive side naman. Sa pagbaklas niyan, may napakadumi guys. Kita nyo naman guys, napakadumi ng bottom bracket ko. Puro bato. Puro maliliit na bato na buhangin. So, sa right side naman, ang tighten ay papuntang left, counterclockwise. Pag maglulusin ako, clockwise. Ayan guys, sa pagbaklas naman ng cup ng bottom bracket natin, meron kasi siyang cup na nakaharang. Gagamit tayo dyan ng cutter or anything na manipis na pwedeng makabaklas sa cup ng sealed na bottom bracket. Ayan. Paglinis naman ng bearing, kailangan natin gumamit or gasoline. Kailangan natin ng toothbrush para makuskus natin yung grasa, na matanggal natin siya, yung grasa. Yung bearing, malinis na yung bearing, tanggal na yung mga grasa, yung maruming grasa.
kailangan natin ng grasa ulit para mapalitan natin yung tinanggal nating grasa na ikakabit ulit. Ipapalit natin sa ilalagay natin sa bearing, sa bottom bracket, bearing ng bottom bracket natin. So yun guys, pagka nagrasahan nyo na lahat, kailangan na natin ibalik yung bottom bracket natin, bottom bracket shell doon sa lagayan niya talaga sa bike natin, sa frame. So sa pagbalik naman, gagrasahan natin yung bottom bracket shell para sa pagka ibabalik na natin. Balik na yan, kabilaan yan ha, sa drive side tsaka sa non-drive side. Nalagyan na natin ng grasa. May sign or direction naman na nakawing sa bottom bracket kung paano natin siya ihigpitan.
Pagtapos natin may balik yung ating bottom bracket, ibabalik naman natin ngayon yung mga tinanggal natin na crank arm or yung crankset natin. Punasan muna natin yung drive side niya, parang stem. Yan guys. Punasan muna natin yan, tapos lagyan natin ng grasa ulit, panibagong grasa, para hindi kalawangin. Yung non-drive side naman, yung allen niya, alternate ulit sa pagbalik yan. Alternate sa pagpihit, sa pagbalik. Kung paano natin siya binaklas, ganun din natin siya ibabalik. Una natin hihigpitan yung cup na tinanggal natin, yung kutsilyo, bago yung dalawang allen. Pagtapos natin higpitan yung nasa gitna, yung cup na nasa gitna, yung lock, higpitan na natin yung dalawang allen screw. Siyempre, gagamit tayo dito ng allen na tool. Para mahigpitan to. Pagkatapos natin mahigpitan, okay na siya guys. Suwabe na ulit yung ikot ng bottom bracket natin. So, yun lang guys. Ganun ako mag-repack ng bottom bracket. Sana may naitulong ako sa inyo. At sana tulong yung way ng paglilinis ko ng bottom bracket ko sa inyo.